Kapag Pasko, mas maliwanag ang ngiti, mas mainit ang yakap, at mas ramdam ang diwa ng pagbibigayan. Kaya ngayong Kapaskuhan, ang Ako Bicol Party List ay naglakbay upang ihatid ang saya, pag-asa at pagmamahal sa iba't ibang panig ng Bicol Region. Ito ang kaugmahan sa Kapaskuhan para sa kaakian hatid ng Ako Bicol Party List. Kaliwat kanan na ang pamamahagi ng Ako Bicol Party List ng mga regalo. Kaya nitong Sabado lamang, sabay-sabay na nagkaroon ng programang kaugmahan sa Kapaskuhan sa 3 lugar. Ito ay mula sa Claveria, Masbate, Garchitorena, Camarines Sur at Cagbacongan, Legazpi City. Yaon pirmi sa puso kan sa indong lingkod. Merry Christmas and advance Happy New Year to each and every one of you. Sa Masbate, sinimula ng kwento ng Pasko na may mga ngiting punong-puno ng pag-asa at mga pusong handang tumanggap at magbahagi. Sa Garchitorena, ang simpleng regalo ay naging simbolo ng pagkalinga at pagkakaisa ngayong Kapaskuhan. Sa Cagbacongan, Legazpi City naman, bawat halakhak ng bata ay patunay na ang Pasko ay mas masaya kapag pinagsasaluhan. Hindi rin nagpahuli nitong linggo kung saan nagkaroon din ng pamimigay ng regalo sa Daraga Albay, Santo Domingo Albay. Sa Daraga, ipinagpatuloy ang pagbabahagi, dala ang mensaheng ang Pasko ay para sa lahat. Sa bayan naman ng Santo Domingo, mas naging makahulugan ang Kapaskuhan sa bawat regalong may kasamang malasakit. Talaga namang punong-puno ng saya ang mga bata. Mula Masbate hanggang Albay, ramdam ang saya at pagkakaisa sa bawat barangay. Ang bawat regalo ay simbolo ng pagmamalasakit at malasakit ng Ako Bicol sa ating mga kababayan. Salamat Ako Bicol Party List! Happy Christmas po! Sa bawat ngiti at tawa, mas lalong tumitibay ang diwa ng Pasko, pagkakaisa, pagmamahalan at pagbibigayan.